Paladulaang ito ay pinamagatang sa piling ng hangin. Sa isang maliit na bayan, may isang magsasaka na nagngangalang Mang Nestor de la Cruz. Sa kanyang payak na buhay siya'y nagtatrabaho ng masigla sa sakahan upang mapagtagumpayan ang araw-araw na hamon ng buhay, upang masuportahan ang asawa at anak nito. Hoy Nestor, ang dami na kamo nating utang. Alam mo nung nakaraan nagdadit si Aling Basing, naniningil. Kailangan natin makabayad sa Sabado. Hay nako Rosa, hayaan mo muna yung utang na yan. Ang isipin mo kung paano natin mababayaran ng tuition ng anak mo. Uy pre, para wala na kayo makain ah. Nako pre, intindihin mo na lang yung trabaho mo dyan. Pre, yung anak mo andito na. Nay, dito na po ako. Uy, anak, kanino ka na pala? Tay, dito na po ako. Uy nak, halika nga dito. Pre, nandito na ka pala yung matalino ka anak. Di ba anak? Ano yung hawak mo anak? Card po, tay. Patingin nga anak. Ano tong mga grade mo? Bakit puro palakol? Tay, hindi po ako nakapasok sa honor. Kala ko ba pre, matalino na anak mo. Sabay tayo mag-usap, Angelo. Opo, tay. Lumipas na ang ilang oras nang dumating na sa tahanan ng mag-asawang De La Cruz, di inaasahan ang reaksyon ng kanyang tatay sa anak niyang si Angelo. Dahil sa mga grado nito at kung ano-ano masasamang sinasabi ng kanyang tatay na nagpapadown sa kanyang anak, at di napigilang maglabas ng loob si Angelo at nangyari na nga ang di inaasahang pangyayari. Angelo! Lumabas ka sa kwarto mo? Tay, ginabi na po pala kayo. Bakit po? Anong bakit? Hindi mo ba alam kung paano mo ko pinaya sa harap ng kumpare ko? Tay, pasensya na po. Ginawa ko naman po ang lahat para makuha ang grade. Hindi ako nagpalaki ng bobo ka anak. Tay, grabe naman po kayo. Ginawa ko naman po ang lahat para makuha ang grade na gusto nyo. Di po ba sapat ang ginawa ko para purihin nyo ako? Sumasagot ka na. Ito ang tatandaan mo, Angelo ah. Kahit kailan, hindi ako nagpalaki ng bobo at bastos na anak. Dapat hindi na lang kayo naging magulang ko kung ganyan kayo. Gabihan ng araw na yun at puot at galit na ang naramdaman ni Angelo at sa di inaasahan ng mag-asawa na yun pala ang kanilang malaking pagkakamali na nagawa sa buong buhay. Walang kwentang buhay to.